Yun lang. Merong sumaporta, merong sumigunda. Dito nga sa payag natin si Marcos Jr. na kuno ay overdose lang itong si Duterte sa paggamit ng isang illegal substance. Kaya daw ganito ang kanyang mga sinasabi. Kaya parang wala sa sarili. Yun nga, parang, parang bangag na daw, sabi rin ng ilan. Merong isang sumigunda doon. Ito po ay ang veteran journalist na si... Um, isa pang tulfo. Anyway, Ramon Tulfo. Sabi niya, parang wala si Digong sa sarili. Okay. Dalawa lang yan eh. Bukod dun sa, fent, uh, sa illegal substance nga na yan. Anyway, fentanyl. Um, bukod dyan, sigurado tayo na makikita at mapapansin rin natin yung pagkaaligaga at pagiging wala nga sa sarili niya itong sidigong Digong dahil inuusig siya ng kanyang konsyensya. Dahil natatakot siya. Aba, di ba nga, takot siya na makulong, kuno? Um, natural lamang na magulo ang kanyang isipan. At ako'y naniniwala na unti-unti na talagang bumabalik yung mga ginawa ni Digong nakasamaan sa mga kababayan natin. Unti-unti nang bumabalik sa kanyang sarili. Yung tipong uh, in a term or in a way of mutilating, inuunti-unti siya. Di ba mas masaklap yon Di ba mas masakit yon Totoo, parang wala sa sarili. Okay, eto ba ay ngayon lang? Bakit? Hindi nyo ba napansin na mula umupo itong si Digong, ay talaga pong wala na siya sa sarili niya kung ano-ano na ang pinagsasasabi? Abay, napakarami ng pagkakataon na on national television, mapapansin nyo po na wala sa sarili etong si Digong. Ayan, veteran. Journalist Ramon Tulfo believes that his friend, o friend niya, pinagsabihin ng friend mo, Former President Rodrigo Duterte should stop using fentanyl because it affects his normal brain function. Ibig sabihin, hindi na normal ang mga sinasabi natin si Duterte. Pero ako pa rin ay naniniwala na may konting natitirang katinoan yan at alam niya ang kanyang pinagsasasabi nga tungkol at laban sa nasa Malacanang. Meron pa rin niyang katinoang natitira kahit papano. At yun ang kanyang gagamitin para ibisto para isiwalat kung ano yung kanyang alam at nalalaman pa tungkol sa mga nasa Malacanang. Ganun po ang nakikita nating sitwasyon ngayon ni Duterte. Sa so tingin ko, ganun din yung isa na nasa Malacanang. Kalimitan, wala rin sa sarili yan. At may konti rin katinoan na natitira, naiiwan, para nga tapatan at sagutin naman yung mga akusasyon na itong si Duterte. You see? Ganyan po Ganyan po ang mga ginusto niyong maging presidente. Wala sa katinuan, wala sa sarili. Good luck!